Today guys, nandito sa ating table, itong bagong case na meron ni Deepcool and it's the CH370 na white version. This one is a micro ATX na case and I'm excited makita kung how compact this is, how good yung magiging airflow na sa loob ng kanang small size na CPU case. And of course, white is definitely a nice color even though na I'm not really too much of a fan of white but it's nice to try it out. Tignan natin kung how good it looks. Tara, unbox muna natin. So hi guys, ako si Richard, the Gadget Sidekick, and welcome back to my channel. So right now, bubuksan muna natin itong case. So it's pretty much a sealed unit. Slice lang natin. So buksan natin. So outright, kita natin color white siya. Hugutin muna natin sa kanyang case. Ayan, natanggal sa box. So, kita natin, this is the case itself. So, we have two styro na nakakabit left and right. Now, first impression dito sa case, I can say very neat siya. Ang linis tingnan, white na white siya. Sa ibabaw pa lang niya, kita mo, it's very clean. So, kita natin lahat ng ports nandito sa ibabaw. Meron din siyang magnetic na mesh sa ibabaw na pwede mong tanggalin at pwede mong linisin din siya. Checking dito sa sides, wala siyang screw, no? So, what you can do is just simply pull this one out. Kanang tempered glass. And it's basically magnet ang clip niya dito. So, madali lang tanggalin at mabilis lang din kapitin. Ang ganda dito sa kanya, no? Pati ang frames niya dito sa salamin is white. So, definitely is very clean. So, one thing na napansin ko dito, no? So, by default, isang fan lang meron na dito sa likod, which is a 120mm na fan. So, hindi siya malaki, no? So, basically, hindi mo kaya mag-mount yung malaki. So, this is what we have dito sa likod. What's cool dito sa gilid, pwede mo pang hilain to, no? Para maglagay ng yung headphones na, well, para hindi istorbo. Okay to. This is a very nice idea. Now, hilain lang natin tong case sa harap and sa loob, makita mo may mga mesh siya. So, pwede mo rin linisin to, no? In case you need to clean it out. And sa harap, you can mount also a 360mm na CPU cooler as well. And what's nice dito sa ilalim niya, meron din siyang mesh na pwede mong tanggalin pang linis in case na marumi ng iyong PSU, no? So, ito ay sumasala ng mga dumi muna bago sa mga hangin pumasok sa inyong PSU. So, dito sa ilalim, you are free to mount yung mga hard drive mo and yung mga SATA drive mo and of course, yung PSU. Tara, kapitan natin ang motherboard and pailawin natin. Now, after finishing everything, this is how it would look like from the side. So guys, finally, na-mount na natin ang ating PC. No? So, fully na-setup na natin siya together with all of those MSI components na gamit natin dito. Together with the CH370 ni Deepcool, I have here is the white color na case, and this is a, like I said, it's a micro ATX na case. So, medyo small size siya. But, given that it's small, there's a lot of function na makita natin dito sa case na ito. Now, one of the good things dito sa kanya is that yung sa harap niya, you can control yung kanyang airflow. Okay? So, kita natin dito, this is the full airflow. There's another mode na pag pinindot mo siya, ganun mangyayari sa kanya, no? Of course, there's another mode. Okay, so ganito pag gusto mo hindi ganun kalakas ang airflow, and ganito naman if you want the full airflow na mangyari dito sa harap. So which is a very nice option. On top dito we have the mesh. Okay, so pwede mo tanggalin to if you want to clean. So definitely it's very welcoming, lalo kung gusto mo maglinis lang, no? So definitely this is a very nice innovation na meron dito sa case na ito. Then of course, on top we have the power button, dalawang USB port, isang micro audio jack, and of course the reset button together with the kanyang power LED. Now, ang ganda din dito sa kanya, dito sa gilid, meron siyang mga mga perforation. So pwede rin siya magkaroon ng airflow dito. Ganito naman itsura niya dito sa likod. So kasya isang 120mm na fan. And meron siya 4 na slot dito for PCIe. And ito siguro pinakagustong-gusto ko na innovation dito, no? So, instead of buying a headphone stand, push in ko lang to kung ayaw ko siya, and push out ko lang siya kung gusto kong magsabit ng headphones, no? Which is definitely very welcoming para sa akin. Para hindi na ako bumili pa na isang extra na headphone stand. Now, inside, I can have one fan dito sa likod, 120mm. Sa ibabaw, pwede pa mag-mount ng dalawa.
Then dito sa harap, pwede ako mag-mount ng tatlo. 1, 2, and 3. And dito sa baba, pwede pa tayo mag-mount ng dalawang fan dito na 120mm on, making it 8 na fans all in all na 120mm. Imagine mo, ang ganda ng ilaw nito kapag pinailaw mo siya, lalo na kung all white lahat ng ilaw, sabay-sabay dito sa case na ito, no? Imagine, parang ano lang, it's a very white theme na case. So, ang trabaho ng fan dito sa baba, may airflow ka, no? Pwede mo pabuga pababa para doon lumabas sa hangin doon sa perforation, no? So, giving it more efficient cooling. So, okay guys, right now, papakita ko lang sa inyo ang performance nitong case na ito, no? Si Deepcool na CH370. Gusto natin makita kung gaano ka-efficient, gaano ka-okay ang airflow dito sa loob. There's only one way of testing it, syempre. Ilagay natin sa full throttling ang kanyang CPU, ang kanyang GPU using IDA64 na app, and makita natin, no, yung temperature na ma-achieve, na pinaka-hottest na ma-achieve niya, no. We'll doing it in two part. So first part is naka-open ang case, then yung second part is naka-close yung case dito sa gilid. So if the temperature ng naka-close ang case is somewhere near, not that far from yung open na case, then it means efficient ang cooling netong system natin, no? So right now, let's just quickly start, no? I-throttle natin. So simulan natin si IDA64. So makita natin ang CPU usage natin is 100% na siya. And ang frequency natin is 4,500 MHz, no? And kita natin, no, ang core temperature is at 75 and CPU fan natin 70. Okay? So let's see kung after mga 5 minutes, makita natin, no, if it will ano yung temperature na ma-achieve niya, no? So guys, nakita na natin after running this for around mga 5 minutes already na naka-open ang case niya, no? So pinaka-max na na-achieve natin sa CPU na temperature is at 75 degrees Celsius. Now, titingnan na natin right now, i-close natin ang case at see kung somewhere near 75 or a lot hotter at around mga 80, mahalalaman natin in a bit. So right now guys, ikapit ko lang yung case natin. So right now, i-test na natin ulit with the case closed. Kita natin. And let's start. So makita natin ang difference, no? Ang kanina yung CPU fan, around nasa 71% to 70%. So right now, nakita natin naglalaro siya at around mga 81%. So meaning mas kargado ang fan natin. And ang CPU na core temp is naglalaro sa 76 and 77 na degrees Celsius. So as far as after 2 minutes is concerned, masasabi ko sa inyo, no, it's quite efficient ang cooling, ha. Kanina, pag naka-open ng case, it's around 75 and dito 71. So right now, kita natin, no, hindi masyadong malayo ang figure niya, no. So may buwaba pa nga ng 75 eh. So let's see after a little bit more. So yun guys, after na natin tumakbo na for 5 minutes na at full load, no, so talagang maglalaro lang ang ating temperature at around 76 to 77 degrees Celsius. And ang fan natin, no, medyo mas kargado lang from 71% to 78%. Doon, more or less na doon nag-averaging, no. So kita natin na itong case ni Deepcool na CH370W, kasi white siya. There's a black color din dito. So quite efficient ang kanyang cooling. Definitely very good. So probably kung nilagyan ko pa ng extra fan sa ilalim, baka mas malamig pa siya ng konti. Okay? So I definitely highly recommend itong case ito. If you're building a micro ATX na CPU, definitely do consider itong Deepcool na CH370. Guys, nakita na ng performance nitong Deepcool CH370, and I do hope na nagustuhan itong review natin, no? Letting you know ang performance nitong case, no? And if you want to know ang full performance nitong everything dito sa aking table, everything na kasama dito, no, from MSI, I'll be doing a separate review about the performance nitong MSI na
experience natin, no? Together, of course, with Deepcool. And by the way, guys, ang kanyang AIO is also being powered by Deepcool na LS720. Kung malaman, no, kung saan nyo pwede mabili ang Deepcool na CH370 and Deepcool na LS720, link on the description box below. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click na rin bell icon para di nyo miss mga future uploads dito sa aking channel. So pala, si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up?